FARTidos! It's me, Nocs, and welcome to my YouTube channel. For today's art video, i-share ko sa inyo yung naging tipid DIY Maleficent costume ko noong 2015. Yes, so that was 5 years ago, and sobrang special sa akin itong costume na to and yung event na inatenan ko nung panahon na yun. Plus, gagawa ako ng scepter sa latter part nitong video, so kung interested kayo, just keep on watching! Taon-taon may ginaganap na themed year-end Christmas party sa company namin. And first time ko naka-attend noong 2015. Ang theme nung taon na yon ay Disney and Marvel. So pwede kang mag-costume and mag-portray ng kahit sinong Disney or Marvel characters na gusto mo. And ang napili kong i-portray ay si Maleficent. Nagkaroon lang ako noon ng 2 linggo para gawin at tapusin yung buong costume. Kaya ako nasabing tipid DIY costume ito dahil karamihan sa mga materyales na ginamit ko ay recycled lang or yung mga nakikita ko lang dito sa bahay namin. Gustuhin ko mang maipakita sa inyo yung costume ko nung taon na yun, wala na-dispose na siya, wala kasing pagtatambakan. Luckily, na-document ko naman through photos yung mga ginawa ko noon. So, unahin natin sa sungay. Gumawa ako ng pattern gamit ang karton ng sapatos. Para naman sa katawan ng sungay, gumamit ako ng pinulupot na mga dyaryo. Pinalibutan ko ng pinulupot na dyaryo yung ginawa kong pattern. Grabe, parang tongue twister. Pinalibutan ko ng pinulupot na dyaryo ang Peter Piper Pika-Peka. Para mas mabilis siyang dumikit, ang ginamit ko ay glue stick. Nung nabuo ko na yung pinakasungay, tsaka ko naman siya pinaliguan ng regular glue para kuminis tsaka para mag-flat yung ibang parts ng dyaryo. For base coat, pininturahan ko siya ng puti bago ko pinatong yung itim. Nung natuyo na yung pintura, tsaka ko naman siya dinikit sa isang regular headband na medyo makapal. Yung buhok na nakapalibot ay galing sa isang shawl na hindi na ginagamit. Kung mapapansin nyo, merong parang triangle si Maleficent sa noo. And para ma-achieve ko yon, ang ginamit kong materyales ay cycling shorts or kahit anong tela na itim. And then dinikitan ko ng itim na sequins gamit ang glue stick. Para sa panloob kong damit, sinuwerte ako dahil nakabili ako ng isang long black dress worth 250 pesos lang. Yung panlabas ko namang damit na parang toga na may mahabang laylayan ay pinatahi ko sa isang kakilala. Tapos sa parte ng dibdib at saka sa manggas, dinikitan ko siya ng buhok na galing sa shawl. Ano ba? Shawl? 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 Basta yung parang alampay. And alam nyo ba, ginawan ko rin ng costume yung cellphone ko. Yung mga materyales naman na ginamit ko para sa scepter nung taon na yon ay arnis, bumbilya na lalagyan ng candy, pinulupot na dyaryo, electric tape, green na cellophane, at para umilaw siya, kumuha ako ng switch dun sa dating Christmas ball. Para naman sa uwak, bumili ako ng laruang ibon sa Divisoria at kinulayan ko ng itim. So, ikikwento ko naman sa inyo yung nangyari sa mismong event habang ginagawa ko yung scepter. Game? So, ang mga materyales na gagamitin natin ngayon para sa scepter ay pwede kayong gumamit ng mas mahaba or yung parang arnis, gunting, glue gun and glue stick, pinulupot na papel, pwede ding dyaryo. Etong mga to, pinulupot din to na papel na binalutan ng electric tape. Electric tape, para naman sa ibabaw, pwede tayong gumamit ng bumbilya o kahit na anong transparent na pabilog na bagay na meron kayo. So ngayon, ang gagamitin ko ay itong dome lid or yung takip ng mga float or kahit na anong inumin na nabibili natin sa labas. So tingnan nyo, pag sasaklubin ko lang siya, mukha na siyang bilog. Siyempre, kailangan natin ng fairy lights or kahit na anong LED light na meron kayo. Alam nyo ba, gamit na to sa akin. Ilang okasyon, event, and costume contest na ang napagdaanan nito. And lastly, green na cellophane. So, ang uunahin natin, papalibutan natin ito ng twisted na papel gamit yung glue stick. Okay lang kahit hindi pulido yung pagkakagawa kasi babalutan din naman natin to ng electric tape. Magiging ganito yung itsura niya. Next is lalagyan naman natin to ng ilaw. So kung mapapansin nyo, meron pa siyang nakaharang dito. So tatanggalin natin yan para maipasok natin yung fairy lights. Then iikot lang natin tong wire sa kamay natin.
So, dumating na nga yung mismong year-end party. Nakakatuwa kasi pagdating ko pa lang sa registration, ang dami nang naaliw dun sa costume ko kasi nga ang laki talaga ng sungay ko. Tapos naalala ko, may isang hotel staff na nakita ko. Tapos sabi sa akin, "Wow ma'am, ang ganda, bagay po sa inyo." Parang ko, "Ha? Bagay sa akin? Bagay sa akin yung gantong look, yung mukhang demonyo." Tapos naisip ko na lang, baka na-appreciate niya yung costume ko. Nung mag-uumpisa na yung event, nakita ko na marami kaming naka-costume na Maleficent. Siguro mga 5 or 6 kami. Nakakakaba kasi pag nakita niyo yung costumes ng office mates ko, sobrang gaganda, tsaka ineffortan talaga. Ang maglalaban-laban lang for best in costume ay 10. Since marami kaming Maleficent nun, tinawag na lang nila yung table number kung saan nakapwesto yung pinili nilang Maleficent. So, balik muna tayo sa ginagawa natin. Isasaklob naman natin yung isa. Next is ididikit naman natin siya sa ibabaw nitong tungkod. So may base na tayo. Mayat maya nyo rin i-check kung gumagana pa yung ilaw nyo kasi baka mamaya hindi na pala, di na sayang lang yung effort. Next naman is ibabalot natin tong green cellophane dito sa ibabaw. Kung gagamit kayo ng bagong cellophane, i-crumple nyo muna siya. So next is papaikutan naman natin to ng electric tape. Alam nyo ba kung bakit nasa ballpen tong electric tape ko? Kasi pangalawang film ko na para sa content na to. Yung una, as in totally tapos ko na, na-edit ko na, ready to export na siya. Pero yung cellphone ko, nag-attitude. Nag-disable at nag-reset siya. So nawala yung raw files ko, pati yung ine-edit ko. So ayun, show and life must go on. So inulit ko na lang. So going back sa kwento ng event, nung tinawag na yung table number namin, nagsigawan talaga kaming lahat. So ako, overwhelmed ako and first time ko kasi, so hindi ko alam yung gagawin ko. Ang ginawa ko na lang, tinaas ko yung scepter ko, tapos hawak ko yung sungay ko, para ako nagbubunying demonyo sa impyerno. Parang ganun yung vibe, nagpapalakpakan sila, parang nagbubunyi kaming lahat. Tapos nung nakompleto na kaming 10 sa harapan, kailangan may kabisado kang dialogue or script nung pinoportray mong character. So ako, kabisado ko pa yung Well. Nung turn ko na, nasabi ko yung well. Pero after hindi ko na alam yung mga sumunod na pangyayari. Kasi may spotlight sa'yo, tapos yung crowd, syempre sa'yo lahat nakatingin. So ang sumunod ko na lang na sinabi ay, as in yun lang. Bilang magagaling na host naman sila Carlos Agassi at saka si Eruption, nadala nila ng maganda yung event kahit nagkakamali na kami or nagkamali na ako. So binulungan ako ni Carlos Agassi na kahit na anong itanong ko sa'yo, ang isagot mo lang, Basta pagkatapos niya magsalita, lagi ang sinasabi ko lang, hindi ko naman nakikita yung crowd kasi nga may spotlight tsaka malabo yung mata ko. Pero naririnig ko na parang natatawa na sila sa akin. So talagang in character ako simula nagpunta ako sa harapan hanggang pinabalik na kami sa mga pwesto namin. So eto, ilalagay naman natin siya sa ibabaw. Kasama nito. So dalawa yung i-announce na winner. Unang tinawag na panalo si Darth Vader. Tapos nung tinanggal niya yung maskara niya, babae pala siya. So sigawan kami, palakpakan. Eto pala, ididikit siya dito ng ganyan gamit yung glue stick. Nung pangalawang winner na yung tatawagin, nagtanong si Carlos Agassi sa crowd, sinong gusto nyong manalo? Tapos sigawan yung iba na Maleficent, tapos yung iba yung mga bet din nila. Hindi agad diniretso ni Carlos Agassi kung sino yung winner. Sabi lang niya, "This is one of my favorite characters tonight." Tapos kumanta siya ng, "That's the way, I like it." So ako, oh my God. Tapos sigawan kaming lahat na ako pala yung nanalo. Iyak talaga ako as in kasi hindi ko talaga siya in-expect. Sobrang saya, sobrang sarap sa pakiramdam. Ang napanalunan ko nun ay trophy and 7,000 pesos na cash prize. So more than the prize, ang pinakapanalo ko talaga dun is yung experience from the start na ginawa ko yung costume hanggang sa tumungtong ako dun sa stage. And ang saya kasi ito yung kauna-unahang contest na sinalihan ko na nanalo ako. Tapos gawa ko pa yung naipanalo ko. Well. Yan! Tapos na! So imagine yung mga materyales na ginamit dito, madali nyo lang mahahanap at makikita sa paligid nyo. And sobrang dali lang niyang gawin. So dito ko natatapusin tong video na to. Sana nag-enjoy kayo and may natutunan. Comment your thoughts on this video and be part of my community by following my social media accounts, all at FARTidos.
And if you did love this video, please hit like, share, and subscribe. And don't forget to ring the bell so you won't miss any of my videos. So, till our next part, see ya! Naputol. Gagana pa ba to? Sabi sa inyo, gamit na kasi to eh.